Yung bra ko is pumunta sa baba. If every time I sing, you go wild. Taxi! I'll try and get this out condo everything. Darling. So guys, it's time to put the shrimp. Good morning, Philippines! Good morning, good afternoon, good afternoon everything. Good afternoon guys. Ready na ako guys. Aalis lang kami. So, yung agenda natin ngayon, magpunta tayo sa yung warehouse na mura lang. Tika muna guys, hugasan ko muna ito kasi maingay, for sure maingay itong maghimo taog orange juice. Mag-orange juice tayo kasi para masarap yung ano natin umaga. Diba? Para ano, kumakain naman kami ng breakfast, guys. Kumakain kami ng breakfast, kaso lang gusto ko ng ano, kainin natin ito bago ito masira. Yun, magpunta po ako sa ano, sasama si Tami. Balikan niya yung biyana ng kapatid niya. Puntahan kasi kailangan ng tulong na naman, tumawag siya. And yun, tumawag siya. So kailangan puntahan. Sasama ako this time kasi meron akong puntahan din. Maghintay lang ako sa labas ng bahay nila and then magpunta ako sa warehouse. Warehouse man tawag nila yun. O iwan ko kung bakit warehouse. So yun, warehouse yung puntahan natin. So ngayon guys, so naghanap ako guys ng, yung plano ko kasi pagkatapos kong mapadala itong sa family ko na box, ang plano ko is may nag-suggest and then also naplanuhan ko na gusto kong mag-giveaway and then sa Pilipinas padala balikbayan box, pero hindi yung malaking box, giveaway lang na yung LBC na regular box. Ipakita ko dito guys. Ang problema lang talaga, hindi ko alam yung presyo. Gusto kong malaman yung presyo and also gusto kong malaman kung magkaano per pounds or no weight limit ba, hindi ba limitado yung laman. So yun yung ano ko, question ko guys. Share ko to kay Tami and then this time lagyan ko siya ng tubig guys para sure na hindi siya sobrang tamis. Kasi talagang look, ito na yun siya. Almost 1 o'clock. Katatapos lang ni Taming naligo. Ako din kanina naligo akong maaga guys. Sabi ko, gusto kong mag-impress ko. Ligo tayo, ligo. Kaya nga nasisira na itong iba yung clementines. Clementines po itong iba, hindi po ito orange. Hopefully matamis. So yun yung plano natin guys. Giveaway tayo guys. Kasi yung iba sayang talaga. And also magpunta sa warehouse dahil gusto kong bumili ng padala sa Pinas na maghanap lang ako kung ano yung mabibili ko doon na pwedeng ipadala, pang kitchen, ganun ba. Kasi mura lang kasi doon, as in ang dami talaga. And then, I think yun yung i-priority ko. And then dress, yung mga damit na naano ko na. Guys, tignan nyo to guys, yung bra ko is pumunta sa baba. Sabi ko kay Tami, Han, my boobs is hanging. Sabi pa niya, what do you think of me, stupid? I think of the bro. Kasi kumakain kami, and then ang sakit, nagdidig dito ba? But do I want to get a call like at 6 o'clock tonight? So you need to call me into that. Kasi feeling ni Tami,
siya yung responsibilidad niya kahit hindi niya responsibilidad na. You're here. Why you get upset? Why you get so upset? Look at my hair, it's everywhere. Your hair falls straight down. My hair stays like wherever it winds up blown to. Hi guys, andito na kami. So yun. Inano lang ni Tami yung basurahan kung na-pick up na ba. Kasi yun yung pinunta namin dito, basurahan. Limisi kung meron tayo ditong pang ponytail kasi meron guys. Yay! Meron tayong pang ponytail. Kasi yung buhok natin is sobrang hintayin ko lang si Tami for sure. Papasok pa yun, usap-usap pa, ganun. Kawawa talaga siya kasi kawawa siya ba kasi walang naglilinis sa yard. Nag-hire siya ng mga isang tao na mag ng yard pero look hindi nilinis, ganun. So andito na tayo, maghanap lang ako ng bibili ko. I want Tommy to go with me, Han. Dito yung mga pang-party. Magkano ba ito? Mahal pala dito. Akala ko mura lang, $15. Magkano kaya ito? 50 cents. Ano ito? $1. Silicone butter. Hindi ko alam kung asa na yun si Tami. Kaloka talaga. Ano to? Hindi ko alam asa na yun. Hi baby, look at me, come on. Your face is harsh. I like hard ones, like something that really scrubs hard. Alam nyo, ipadala ko sa pamilya ko yung ang daming tuwalya sa amin. Ang dami, ipamigay ko ngayon. So hanap tayo guys. Dahan-dahan lang man ito, hindi man ito buuan na padala. Parang itipon-tipon lang natin yung mga ba. Ito plastic. Hello. Is that for your face? Yeah. Han, that's really harsh, Han. You might like damage your face. Oh, they have shampoo here. Mahal pa rin yung shampoo. Mabuti pang sa na lang. Lavender na. Hello. So, ang lakas ng hangin, bagyo. Tika muna guys. So, ngayon, meron tayong mag-haul lang tayo guys, konting haul. Kasi konti lang yung nabili ko. So, dahan-dahan lang tayo
bili kasi alam nyo naman walang trabaho si Mister. Mahirap. So dahan-dahanin ko lang. And so yun. Baka makapag-collect tayo ng maraming chocolates. Diba? Gamit sa bahay, ganoon. Yun yung gusto kong ibigay. So, pagdating natin sa bahay, mag-haul tayo. And yun. Hi guys! Bahay na po kami guys. Yeah, but it doesn't come with a USB. USB charger. It doesn't come with a piece to plug this into. Oh, because usually people have a USB thing. Yeah, well, they're not supposed to assume that. Well, in this world, yes, it's assumable. It's assumable in this world. Bahay na po kami guys. So ngayon, it's time to cook. So, yun yung gagawin ko. Luto. Habang nagluluto po tayo, magbuboil po ako ng tubig. Magboil po ako ng pasta. Linisin ko yung shrimp. And, yun. So, lutuin. Ipakita ko sa inyo, guys, kung paano ko siya lutuin. Kasi, parang gusto ko ng maanghang-anghang na pasta. Hindi kami magdi-dinner. Let's say, if we get hungry, but we plan not to eat dinner. But this one, I have to cook because I defrost the shrimp yesterday. So, yan lang yun na, seafood. So, come over here, guys. Come move this way, guys. Come here. Right here. Sit. Upo kayo, upo. Upo kayo dyan. Sit here, sit. Okay, stay there. Listen ko itong seafood na naman. So, ito yung gagawin ko. Kunan natin siya ng mga shell. Kasi may shell ito. So, kukunin ko na yung shell. And today is a garbage day. So, let's take the shell. I can see the power in the My God, you've always been. If every time I sing, you go wild. Taxi! Well, I'm trying to get this house window everything. Darling. Tommy doesn't know about crying times, but he knows the person who sing it. I can see that far away look in your eyes. I can see by the way you hold me, darling. I can see that far below. Slimy river. Slam. Don't even laugh at my fucking word. Han? Hi? If my English is not right, I told you to teach me. Slam is not a wrong word. Look at that. You're dropping everywhere. You're like, so guys, that's what you have in your thing, okay? The oil, obviously. Probably shouldn't have it in anything. Huh? Probably not good to have it in anything. Oh my God. So, ito guys, lagyan nyo ng olive oil. Marami-rami yung olive oil guys na ilagay ninyo kasi pasta yan. I think kailangan ko ng marami-rami. Look, ilagay na natin lahat guys yung olive. Wala itong measurement. Ano lang ito? Bana-bana. So, ilagay natin yung garlic. Garlic and yung sili na slice natin ng sobrang nipis, okay? Is reminder lang, ito siya dahan-dahan lang. And Tommy like the garlic not burnt, right Han? Just golden brown. So ngayon it's time to add
crushed paper na guys. Mag-add tayo guys. Kung gusto nyo ng ano, yung maangang-anghang, depende na sa inyo. Kami, I like it a little bit spicy. So, yun. Dahan-dahanin lang natin kasi yung pasta, hindi pa natin naluto, diba? And we don't want our garlic burnt. Okay, I'm cooking the pasta na guys. So guys, it's time to put the shrimp. Look, ilagay natin yung shrimp. Ayan. So, pepper. Lagyan ko siya ng butter, guys. Tapos na yung pasta. Tapos na siya. Ilagay natin siya dito. So, ilagay natin yung pasta. Ilagay natin ng salt, guys. Pepper. Freshly crushed pepper. Okayin mo siya. Guys, I don't have a like this. Wala ako yung buo na cheese. So, ang gagawin ko is ito na lang. I know yung mga Italian is magsasabing never use the cheese na nasa nasa can. Pero ito yung andito sa bahay eh. So, mag-add tayo ng tubig sa yung ginamit natin sa yan. Ginamit natin sa boil na ano. And guys, kukuha po tayo ng parsley sa labas. Kasi meron tayong parsley. So, lagyan natin siya ng fresh parsley. I want you to try it and tell me what you think. So, ito na siya guys. Ito na yung luto natin. Look. My pasta a la MaryAnn. Look. It's so nice looking pasta. I don't wanna even touch it, love. So, Tammy and I will try it. Like, if you have a fresh Parmesan cheese. Let's try for you guys. Have a bite, hon. I'm not eating dinner. What? I like it. It's spicy. Pasta. Okay. I'll let you do that. Need more cheese. Very good. Thank you. Yeah. Spicy, hon. There's a bite in it. You like it? Okay. You can add cheese. You know, this is a good cheese anyway, so. Cheese is good. Hi guys! So ngayon guys, ito yung nabili natin sa dollar, hindi siya dollar store, warehouse. So Tammy, bumili siya ng no trespassing, dalawa. Iwan ko. And bumili siya ng kanyang pajama, which is labhan natin. Pang Halloween. So, ito yung mga ipadala ko sa Pinas. Dalawang Jergens mild suit. Dalawa. Jergens. And bumili ako ng color pencil, dalawa. No, color pencil, dalawa. And bumili si Tammy ng para sa kanya yung dual use mosquito swatter. Ito. So the people he's suing are trying to get him to raise the, because he's suing like Twitter and CNN. And bumili ako ng
Look, ito. These two in New York. Hindi ko alam anong pangalan nito. It says skimmer. Pumili ako ng ito din. Luwag sandok. May mga bangag, oh. Admitting what they did. And isa pang sandok na walang bangag. Walang butas. And bumili si Tami ng gloves para ito sa kanya, guys. Hi, little boy, nosy. And also sponges para din ito sa kanya. Ito ipadala ko to, silicone siya, bottle opener. Dalawa ito, pink at saka dalawa. Padala yan. Ito para ito sa bahay, wipes. And ito ipadala ko measuring cup. And then bibili pa ako ng mga chocolates. Ito kay Tami, sponge. Wait, ginoo ko talagang buhay na to. Ito ipadala din. Meron na akong natipon sa taas actually. Meron na. And yun. Bumili ako nito. Pang giveaway yan, I think. And ito na naman, marker. Look. Para sa mga estudyante. And notebook. Notebook, look. And the same thing with marker. And yun lang. Ito para sa CR dito. Lime away. So yun, kunti lang yung nabili ko doon, guys. Pero sa Walmart merong mga mura-mura doon. Mga chocolate ba, mga spam, ganun. Tami is having dinner. I'm not filming yun, don't worry. So he's having dinner, he's eating the pasta. Sabi pa niya good daw. So it's good that you like it. Spicy, right? It makes your, give you runny nose. So anyway guys, yun lang yung nabili namin. Yun yung gawain namin ngayong araw. Yun yung nagawa namin. So yan na, maghanap tayo ng mga gamit dito guys sa basement. So yan, anyway, I will see you guys tomorrow. Salamat guys sa panonood. Thank you so much. And yun, bye guys, good night. Say bye-bye love after you finish your food. Hey guys. Good night, guys. See you tomorrow. Bye.